Mga awit, magandang balita, Biblia. Unang aklat, ang tunay na kagalakan. Mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Hindi siya nakikisama sa mga kumukutya at hindi nakikisangkot sa gawaing masama. Sa halip, kasiyahan niyang sumunod sa kautusan ni Yahweh. Binubulay-bulay niya ito sa araw at gabi. Katulad niya ay punong kahoy sa tabi ng isang batisan. Laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. Ano man ang kanyang gawin, siya ay nagtatagumpay. Hindi gayon ang sino man gumagawa ng masama, ito ay tulad ng ipa, hangin ang siyang nagtatangay. Sa araw ng paghuhukom, parusa niya'y nakalaan, siya ay ihihiwalay sa grupo ng mga banal. Sa taong matuwid si Yahweh ang pumapatnubay, ngunit ang taong masama, kapahamakan ang hantungan. Mga awit, chapter 2, magandang balita, Biblia. Ang haring pinili ni Yahweh, bakit nagbabalak maghimagsik ang mga bansa? Sa sabuatan nilang ito'y anong kanilang mapapala? Mga hari ng lupa'y nagkasundo at sama-samang lumalaban. Hinahamon si Yahweh at ang kanyang hinirang. Sinasabi nila ang pagkahari nila sa atin ay dapat nang matapos, dapat na tayong lumaya at kumawala sa gapos. Si Yahweh na nakaupo sa langit ay natatawa lamang. Lahat ng plano nila ay wala namang katuturan. Sa tindi ng kanyang galit sila'y kanyang binalaan, sa tindi ng puot sila'y kanyang sinabihan. Doon sa Zion, sa bundok na banal, ang haring pinili ko'y aking itinalaga. Ipahahayag ko ang sinabi sa akin ni Yahweh, ikaw ang aking anak, mula ngayon, ako na ang iyong ama. Hingin mo ang mga bansa't ibibigay ko sa iyo, maging ang buong daigdig ay ipapamana ko. Dudurugin mo sila ng tungkod na bakal, tulad ng palayok sila'y magkakabasag-basag. Kaya't magpakatalino kayo, mga hari ng mundo, ang babalang ito'y unawain ninyo. Paglingkuran ninyo si Yahweh nang may takot at paggalang sa paanan ng kanyang anak. Yumukot kayo't magparangal, baka magalit siya'y bigla kayong parusahan, mapalad ang taong Diyos ang kanlungan. Mga awit, chapter 3, magandang balita, Biblia. Panalangin sa umaga. Awit ni David nang siya'y tumatakas mula kay Absalom. O Yahweh, napakarami pong kaaway na sa akin ay kumakalaban. Ang lagi nilang pinag-uusapan, ako raw o Diyos ay di mo tutulungan sila. Ngunit ikaw, Yahweh, ang aking sanggalang, binigyan mo ako ng tagumpay at karangalan. Tumatawag ako kay Yahweh at humihingi ng tulong, sinasagot niya ako mula sa banal na bundok sila. Ako'y nakakatulog at nagigising buong gabi, si Yahweh ang tumitingin. Sa maraming kalabay di ako matatakot, magsipag-abang man sila sa aking palibot. Yahweh na aking Diyos, iligtas mo ako, parusahang lahat, mga kaaway ko. Pangyarihan nila ay iyong igupo, si Yahweh ang nagbibigay ng tagumpay, pagpalain mo nawa ang iyong bayan, sila. Mga awit, chapter 4, magandang balita, Biblia. Panalangin sa gabi. Katha ni David upang awitin ng punong mang-aawit sa saliw ng instrumentong may kwerdas. Sagutin mo po ang aking pagtawag, o Diyos na aking kalasag. Sa kagipitan ko, ako'y iyong tinulungan. Kaawaan mo ako ngayon, dalangin ko'y pakinggan. Kayong mga tao, hanggang kailan ninyo ako hahamakin? Ang walang kabuluhan at kasinungalingan, hanggang kailan ninyo iibigin sila? Dapat ninyong malamang itinalaga ni Yahweh ang matuwid. Kapag tumatawag ako sa kanya, siya'y nakikinig. Huwag hayaang magkasala ka ng dahil sa galit sa iyong silid. Pag-isipat ika'y manahimik. Nararapat na handog inyong ialay. Pagtitiwalan nyo'y kay Yahweh ibigay. Tanong ng marami, sinong tutulong sa atin? Ikaw, o Yahweh, ang totoong mahabagin. Suko'y iyong pinuno ng lubos na kagalakan, higit pa sa pagkain at alak na inumin. Sa aking paghiga, nakakatulog ng mahimbing, pagkat ikaw, Yahweh, ang nag-iingat sa akin. Mga awit, chapter 5, magandang balita, Biblia. Langin upang tulungan ng Diyos. Katha ni David upang awitin ng punong mang-aawit sa saliw ng plauta. Pakinggan mo,
Yahweh, ang aking pagdaing, ang aking panaghoy, sana'y bigyang pansin. Aking Diyos at Hari, karaingan ko'y pakinggan sapagkat sa iyo lang ako nananawagan. Sa kinaumagahan, O Yahweh, tinig ko'y dinggin at sa pagsikat ng araw, tugon mo'y hihintayin. Ikaw ay Diyos na di nalulugod sa kasamaan, mga maling gawain di mo pinapayagan. Ang mga palaloy di makakatagal sa iyong harapan, mga gumagawa ng kasama ay iyong kinasusuklaman. Pinupuksa mo, Yahweh, ang mga sinungaling, galit ka sa mamamatay tao at mga mapanlamang. Ngunit dahil sa iyong dakilang pagmamahal, makakapasok ako sa iyong tahanan. Ika'y sambahin ko sa templo mong banal, luluhod ako tanda ng aking paggalang. Patnubayan mo ako, Yahweh, sa iyong katwiran, dahil napakarami ng sa aki humahadlang. Landas mong matuwid sa aki ipaalam upang ito'y aking laging masundan. Ang mga sinasabi ng mga kaaway ko'y kasinungalingan, sa loobin nila'y pawang kabulukan, parang bukas na libingan ang kanilang lalamunan, pananalita nila'y pawang panlilin lang. O Diyos, sila'y sana iyong panagutin, sa sariling pakana sila'y iyong pabagsakin, sa dami ng pagkakasala nila sila'y iyong itakwil, sapagkat mapaghimagsik sila at mga suwail. Ngunit ang humihingi ng tulong sa iyo ay masisiyahan at lagi silang aawit ng may kagalakan. Ingatan mo ang mga sa iyo'y nagmamahal upang magpatuloy silang ika'y papurihan. Pinagpapala mo, O Yahweh, ang mga taong matuwid at gaya ng kalasag, protektado sila ng iyong pag-ibig. Mga awit, chapter 6. Magandang balita, Biblia. Panalangin sa panahon ng bagabag. Katha ni David upang awitin ng punong mang-aawit sa saliw ng instrumentong may kwerdas ayon sa Shimenet. O Yahweh, huwag mo akong sumbatan ng dahil lamang sa galit o kaya'y parusahan kapag ika'y nag-iinit. Ubus na ang lakas ko, ako'y iyong kahabagan. Pagalingin mo ako, mga buto ko'y nangangatal. Ang aking kaluluwa'y lubhan ng nahihirapan. O Yahweh, ito kaya'y hanggang kailan magtatagal? Magbalik ka, O Yahweh, at buhay ko'y iligtas. Hanguin mo ako ng pag-ibig mong wagas. Kapag ako ay namatay, di na kita maaalala sa daigdig ng mga patay, sinong sa iyo'y sasamba. Pinanghihina ako nitong aking karamdaman, gabi-gabi basa sa luha itong aking higaan. Binabaha na sa kaiiyak itong aking tulugan, mata ko'y namamaga dahil sa aking pagluha. Halos di na makakita, mga kaaway ko ang may gawa. Kayong masasama ako'y inyong layuan, pagkat dininig ni Yahweh ang aking karaingan. Dinirinig ni Yahweh ang aking pagdaing at sasagutin niya ang aking panalangin. Ang mga kaaway ko'y daranas ng matinding takot at kahiyan. Sila'y aatras sa biglang pagkalito'y magtatakbuhan. Mga awit, chapter 7. Magandang balita, Biblia. Panalangin upang magtamo ng katarungan. Siga iyon ni David na kanyang inawit kay Yahweh patungkol kay Cus na isang Benjaminita. O Yahweh, aking Diyos, sa iyo ako lumalapit, iligtas mo ako sa mga taong sa akin tumutugis, kundi sila'y parang leon na lalapas sa akin. Kung walang magliligtas, ako nga ay papatayin. O Yahweh, aking Diyos, kung ako may nagkasala at kung aking mga kamay ay puminsala sa iba, kung ako ay naging taksil sa tapat kong kaibigan, kung ako po'y naminsala unang api ng kaaway, payag akong huliin, patayin kong kailangan. Iwan akong walang buhay at sa lupa'y mahandusay sila. O Yahweh, bumangon ka, puksain mo ang kaaway. Ako'y iyong ipagtanggol sa malupit nilang kamay. Gumising ka't sagipin mo. Ako ngayon ay tulungan. Dahil ang hangad mo'y maghari ang katarungan, tipunin mo sa iyong piling ang lahat ng mga bansa at mula sa trono sa kaitaasan, ikaw, Yahweh, ang mamahala. Sa lahat ng mga bayan, ikaw ang hukom na dakila, humatol ka sa panig ko sapagkat ako'y taong tapat. Ikaw ay isang Diyos na matuwid, batid mo ang aking damdamin at pag-iisip. Sugpuin mo ang gawain ng masasama at ang mabubuti bigyan mo ng gantimpala. Ang Diyos ang aking sanggalang, inililigtas niya ang may pusong makatarungan. Ang Diyos ay isang hukom na makatarungan at nagpaparusa sa masama sa bawat araw.
Kung di sila'y magbabago sa masasama nilang gawa, ang tabak ng Diyos ay kanyang ihahasa, pati ang kanyang pana ay kanyang ihahanda. Mga pamatay na sandata ay kanyang itatakda, kanya ring iuumang ang mga palasong nagbabaga. Pagmasdan mo ang masama, sa baluktot niyang isip, ipinaglilihi niya ang kalokohan at ipinanganganak niya ang kasamaan. Humuhukay ng patibong para sa ibang tao, subalit siya rin mismo ang nahuhulog dito. Siya rin ang may gawa sa parusang tinatanggap sa sariling karahasan. Siya ngayon naghihirap. Pasasalamatan ko si Yahweh sa kanyang katarungan, aawitan ko ng papuri ang kataas-taasan niyang ngalan. Mga awit chapter 8. Magandang balita, Biblia, kaluwalhatian ng Diyos at dignidad ng tao. Katha ni David upang awitin ng punong mang-aawit sa saliw ng gitti. O Yahweh na aming Panginoon, sa buong mundo'y tunay kang dakila. Iyong papuri abot sa langit, pinupuri ka ng mga bata't bagong silang. Ikaw ay nagtayo ng isang tanggulan, kaya't natahimik ang lahat ng iyong kaaway. Pinagmasdan ko ang langit na gawa ng iyong kamay, pati ang buwan at mga bituin na iyong inilagay. Ano ba ang tao upang iyo'y pahalagahan, o anak ng tao upang iyong pangalagaan? Nilikha mo siyang mababa sa iyo ng kaunti, pinuspos mo siya ng dangal at ng luwalhati. Ginawa mo siyang pinuno ng lahat ng iyong nilikha, sa lahat ng mga bagay siya ang iyong pinamahala. Mga tupa at kawan, pati na ang mababangis, lahat ng ibong lumilipad at mga isda sa karagatan at lahat ng nilikhang nasa karagatan. O Yahweh na aming Panginoon, sa buong mundo'y tunay kang dakila. Mga awit chapter 9. Magandang balita, Biblia. Pasasalamat sa Diyos dahil sa kanyang katarungan. Katha ni David upang awitin ng punong mang-aawit ayon sa tono ng Motlaben. Pupurihin kita, Yahweh, ng buong puso ko, mga kahangahangang ginawa mo'y ipahahayag ko. Dahil sa iyo ako ay aawit na may kagalakan, pupurihin kita, O Diyos na kataas-taasan. Makita ka lang ay umuurong na ang aking mga kaaway, sila'y nabubuwal at namamatay sa iyong harapan. At makatarungan ka sa iyong paghatol, matuwid kong panig ay iyong ipinagtanggol. Binalaan mo ang mga bansa, nilipol ang masasama, binura mo silang lahat sa balat ng lupa. Ang mga kalaban namin naglaho ng lubusan, ang kanilang mga lungsod, iyon ang winakasan. At sa aming alaalay nalimot ng tuluyan, ngunit si Yahweh ay naghaharing walang putol. Itinatag niya ang kanyang trono para sa paghahatol. Pinapamahalaan niya ang daigdig ayon sa katwiran, hinatulan niya ang mga bansa ayon sa katarungan. Si Yahweh ang takbuhan ng mga pinahihirapan, matibay na kanlungan sa oras ng kaguluhan. Nananalig sa iyo, Yahweh, ang kumikilala sa iyong pangalan, dahil wala pang lumapit sa iyo na iyong tinanggihan. Kay Yahweh na hari ng Zion ay umawit tayo ng papuri, sa lahat ng bansa ang ginawa niya ay ipagbunyi. Inaalala ng Diyos ang mga nahihirapan, mga karaingan nila ay di niya nakakalimutan. O Yahweh, ako'y sana iyong kahabagan, masdan ang pahirap na dinaranas ko mula sa kaaway. Iligtas mo ako sa bingit ng kamatayan, upang sa harapan ng lungsod ng Sayon aking isalaysay. Dahil sa iyong pagliligtas, papuri ko'y ibibigay. Nahulog ang mga bansa sa patibong nagawa nila, sa bitag para sa akin ang nahuli ay sila. Sa matuwid niyang hatol si Yahweh ay nagpakilala, at ang masasamay nahuli sa bitag na gawa nila. Higayon sila. Sa daigdig ng mga patay, doon sila matatapos, pati ang lahat ng bansang nagtakwil sa Diyos. Hindi habang panahon pababayaan ang dukha, hindi na rin mawawala pag-asa ng maralita. Huwag mong tulutan, Yahweh, na labanan ka ng mga tao, tipunin mong lahat ang mga bansa at sila'y hatulan mo. Takutin mo, O Yahweh, ang lahat ng bayan at iyong ipabatid na sila'y tao lamang sila.